Chloe's POV. Ipis! May ipis, Mom! Tumitili ako sa matinding takot na makita ko na may gumapang na ipis sa aking paa. Kagad lumabas si Mommy mula sa kusina, dala ang walis tambo. Mabilis na pinaghampas ang kaawa-awang ipis. Parang di kayo iipisin ito, ni hindi mo man lang magawang labhan ang maraming mga damit na yan. Galit na sigaw nito sa akin sabay turo ng mga nakakarat na mga damit sa sahig. Paano ko naman lalaban ang mga yan, Mi? I don't know how to wash the clothes. Isa pa masisirang mga kuko ko. Pagkatapos sabihin ng mga yon, humagulhol na ako ng iyak. Pabagsak na umupo sa sofa at saka nagpatuloy sa pag-iyak. Nangihinang naupo ang aking ina sa sahig, tila nawawala na ng pag-asa. Magdadalawang buwan na simula na ipakaladkad kami na babaeng iyon palabas ng bahay. Di na rin ako makapagtrabaho sa Zimmerman Company dahil ayon daw sa HR nagkikpit ang kumpanya at di daw ako qualified na magtrabaho sa kanila. Nag-hire daw sila ng mga skilled applicant or yung mga may tinapos. Nagpumilit ako makapasok sa kumpanya ngunit hindi ako pinayagan ng mga security. Nagmukha lang akong katawa-tawa dahil sa matamang pang-aalipasta. Umalis akong bigo at sinubukan mag-apply sa ibang company ngunit bigo ako na matanggap. Sinubukan ko rin lumapit sa aking mga ninang baka sakali mabigyan ako ng magandang posisyon ngunit tayong sekretary lang ang kanyang binigay sa akin. Para kong pinagsakloban ng langit at lupa dahil tila pinagkait ang lahat sa akin. Tanging ang kondo at ang sasakyan na lang natitira. Samantala, kaming naninirahan ni Mommy sa isang bahay paupahan. Medyo malaki ngunit napakamahal ng upa. Kung patuloy kaming mangungupahan dito, sigurado mauubos ang pera namin sa bangko. Isa pa sa malaking problema ang kinakaharap ko. Nataon pa ang lahat ng ito kung kailan sumobra ako sa paggamit ng credit card ko. Di ko kasi alam paano babayaran ang 500,000 na balance ko sa bangko. Di dapat nangyari sa atin ang lahat ng to, kung hindi dahil sa babaeng yon. Mahina ngunit may diin ang pagbigkas ni Mommy. Gagawa ko ng paraan para tuluyang mawala ang babaeng yon. Galit kong saad, tsaka mabilis sa tumayo at tinungo ang pintuan. Chloe, saan ka pupunta? Narinig ko ang tanong ni Mommy, ngunit hindi ko na to pinansin pa. Tinungo ang aking sasakyan at nagmamadaling pumasok. Mabilis, pinaharurot ang sasakyan papalayo. Tinakandaan patungo sa aking kondo. Medyo matagal na rin ang huli akong bumisita sa kondo ko para lang makaiwas sa lalaking yon. Tulad ng inaasahan ko pagbukas ko ng pintuan, sumalubong sa akin ang amoy sigarilyo at alak, kaya parang gusto kong maduwal. Natatan ko ang magaling na lalaki nakaupo sa sofa habang nanonood ng TV. Great. Naisipan mo ring umuwi. Bakit? Namiss mo na ba ako? Nakangisin itong tanong sa akin. Binaboy mo ang kondo ko. Galit kong sita sa kanya. Hindi ko alam kung saan humugot ng kapal ng mukha ang lalaking ito at nagagawa niya mabigkas maglabas-masok sa pamamahay ko ngayong wala naman kaming relasyon. Hindi na ako nakapagprotesta nang bigla akong padapain sa sandalan ng sofa. Ano ba? Awad ko sa kanya habang nakasandal ang katawan ko sa sandalan ng sofa. Sinubukan kong pumalag ngunit ang magaling na lalaki, mahigpit pinigilan ang balikat ko para hindi ako makatayo. Huwag ka na mag-inarte pa. Alam ko namang hinahanap-hanap mo rin ako. Matigas yung saad habang binababa ang zipper ng pantalon nito. Nang maibaba nitong suot na pantalon, sunod niyang itinaas ang aking miniskirt at nagmamadaling ibinaba ang panty ko. Ilang sandali pa bigla akong pinihit ito paharap sa kanya. Nagulat ako nang hiklasin niya ang damit ko na halos mawasak. Di pa ako nakakabawi, bigla na lang ako nitong hinalikan sa bibig kaya nalasahan ko ang pait ng alak mula sa bibig nito. Sinasabi ko na nga ba at nakainom ito dahil hindi normal ang kilos ito at ang kanyang mga mata, bahagya pang namumula. Nang tuluyang mahanta ng aking kahubdan sa kanyang paningin, bali walang binuhat ako nito habang ang dalawang hita ko nakasampay sa mga braso nito. Shit, ano ba? Bakit ka ba nangangagat? Galit kong sigaw. Hindi ko alam kung may asawa na ba ito o binata pa rin dahil hanggang ngayon na natili pa rin kaming estranghero sa isa't isa. Napatili ako na bigla niyang ihagis ang katawan ko sa ibabaw ng kama. Pagbagsak ko sa kama, hinila nito ang isang paa ko palapit sa kanya. Bakit mo ba ako ginaganito? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Galit kong tanong at akmang babangon na sana ako, ngunit mabilis dumagan ito sa ibabaw ko. Gusto ko malaman kung bakit. Anas nito sa matigas na tono, na bahagya pa itong hinihingal. Habang sinasabi yon, isinampay niya ang kaliwang binti sa barikat ko. Nang dahil sa malandimong ina, iniwan ng ama ko ang nanay ko. Kaya dapat lang siguro maningil ako sa kasalanan ng nanay mo sa pamilya ko. Namutla ang mukha ko sa aking narinig. Tila isang bomba na sumabog ang hatid nitong mga salita.
Natauhan lang ako na maramdaman kong naging marahas ang bawat kilos ito at napangiwi ang mukha ko dahil nasasaktan na ako. Aray, ano ba? Tama na. Naiiyak kung saan na huling salita, may halong pakiusap. Ngunit ni katiting na awa wala ako nakita sa kanyang mga mata. Halos umiyak na ako nang sa bawat lapat ng bibig nito, sa aking balat may kaakibat na kagad. Pakiusap, tama na. Pagsusumamo ko sa kanya. Imbes maawa, isang ngiting kagalakan ang sumilay sa mapulang labi nito. Halos punoy ng marka ang buong katawan ko. Wala akong nagawa kundi ang hayaan to sa kanyang nais gawin. Nagkamali ka ng taong pinahirapan dahil hindi akong anak ni Cynthia. Naramdaman kong natigilan to at saglit na tumitig sa aking mukha. Umangan ang katawan nito at sakalang inalas ang mukha sa aking loob kaya nagkaroon ako ng pagkakataong makabangon. Niabot ang maliit na drawer na sa gilid ng kama tsaka hinila ito. Nilabas ang isang litrato mula doon at iniabot sa kanya. Natigilan tong bigla nang matitigan ang larawan. Siya si Lexi, tunay na anak ni Cynthia. Seryosong mukha ni Chloe habang sinasabi ito kay Gerald. Makikita matinding galit at pagkasuklam sa mukha nito. Isasama kita sa pagbagsak ko. Sisirain ko rin ang buhay mo tulad ng ginawa mong pagsira sa buhay ko. Nagigigil na wika ni Chloe mula sa kanyang isipan. Halos hindi kumukurap ang mga mata ni Gerald habang nakatitig sa magandang mukha ni Lexi. Bumangon ang matinding paglunasa sa mga mata nito. Jackpot ako kapag ganito gandang babae ang nakahain sa harapan ko. Oras na makuha kong babaeng to, ikukulong ko na to sa aking kwarto. Iniisip din ito siguradong labis sa masasaktan si Cynthia. Oras na mawasak niya ang pinakamamahal nitong anak. Sa lalim ang iniisip ito, hindi niya napinansin na isang matalim na ngiti ni Chloe habang masama ang tingin sa binata. Tumayo si Gerald, dinampot ang nagkalat na damit sa sahig bago isa-isa sinuot ang mga ito sa kanyang katawan. Isinilid nito ang larawan ni Lexi sa bulsa ng pantalon, tsaka parang walang nangyari na lumabas ito sa kwarto ni Chloe. Narinig ni Chloe ang pagbukas na ng pintuan ng kanyang kondo. Tanda na tuluyan ng umalis ang binata. Nagmamadaling bumangon ng dalaga at tinagilap ang kanyang cellphone. Tumawag siya sa housekeeping department ng building upang ipalinis ang kanyang kondo. Sunod niyang denial ang numero ng kanyang ina na si Cynthia. Mommy, makinig ka. Mag-iimpahe ka na ngayon din. Kailangan umalis na at tumayo dito. Mamaya ka na magtanong, Mi. Sundin mo kung anong sinabi ko. Pagkatapos sabihin yon, may pag-atubili na inagirap ang lahat ng mga importanteng gamit sa kanyang kondo. Balak niyang ibenta nilang kondo kahit ibagsak na niya ang presyo nito. Basta makalayo lang sila kay Gerald. Natatakot siya sa mga maaaring gawin ng binata sa kanya sa oras na matuklasan nitong niloko niya ito. Isa pang dahilan hindi niya naman makayanan ang pananakit nito sa kanya dahil kung gamitin siya nito tila isang walang kwentang parausan. Nagsuot siya ng isang long sleeve na blouse upang maitago ang mga marka ng kagat nito sa kanyang katawan. Nagmamadaling dinampot ang bag bago tuluyang nilisan ang kanyang kondo. Bakit pabiglaan ang pag-alis natin? Saan ba tayo pupunta? Naguguluhang tanong ni Cynthia sa anak. Mamaya ako na ipapaliwanag sa iyong lahat, Mommy. Ang importante makaalis tayo dito. Pupunta tayo sa lugar kung saan hindi tayo mahahanap ni Gerald. Nag-aatubili nitong sagot habang may naman ni Obra ang sasakyan. Mas lalo naguluhan sa Cynthia sa mga sinasabi ng anak. Iniisip ko sino si Gerald. Maraming katanungan na mga naglalaro sa kanyang isipan. Ngunit mas pilinin nito ang manahimik na lamang muna. POV ni Lexi. Oh, I'm so sorry. Hindi ko sinasadya. Bago yumuko upang abutin sanang aking bag na nahulog sa sahig ngunit mabilis itong yumuko. Inunahan ako sa pagdampot dito. Nasaktan ba kita? Sorry talaga ha? Aniya. Baka sa tingin ng lalaki na tila nakukonsensya ito sa nagawang pagbangga sa akin. Walang kwenta sir. Huwag na worry. I'm okay. Pag-assure ko sa kanya. Hindi ako komportable sa presensya nito at iba yung kabang nararamdaman ko ng mga sandaling ito. Senyorita, naghihintay po siyang master. Kailangan na po nating umalis. Biglang sabat ni James na mukhang naramdaman yatang hindi magandang enerhiya na namagitan sa aming dalawa sa lalaking nasa harapan ko. Bahagya akong yumukod sa lalaki, tanda ng pamamaalam dito bago tahimik na tililikuran to. Tay, pwede po ba na akong magmaneho ngayon? Namimiss ko po kasi ang mag-drive. May halong pakiusap ko kay Tatay James. Simula makausap ko ito ay naging komportable kami sa isa't isa. At siya na mismo nag-offer sa akin na tawagin ko siyang tatay. Hindi pa naman masyadong matanda si Tatay James, nasa edad 55 pa lamang ito. May asawa pero hindi pinalad na magkaroon ng anak.
Walang problema, Iha. Salamat po. Pasasalamat ko sa kanya bago tuloy ang pumasok at tumupo na sa driver's seat. Umikot ito patungo sa kabilang side ng sasakyan at tumupo sa aking tabi. Habang sa likuran namin nakaupo ang aking bodyguard. Sinimulan ko ng paandarin ang sasakyan. Ngunit may 15 minuto pa lang lumipas, may napansin akong dalawang itim na kotse na nakabuntot sa amin. Tinabig kong manibelo pa kaliwa. Sumunod bigla ko itong kinabig pa kanan at di nga ako nagkamali sa aking naisip na sinundan nga kami ng mga ito. Iha, may problema ba? Nagtatakang tanong ni Tatay James sa akin. Tay, naranasan niyo na po ba na lumaban sa isang racing? Kalmado kong tanong habang nakatutok ang aking mga mata sa daan at patuloy lang sa pagdadrive. Hindi pa, Iha, bakit mo naitanong? Lima kong natawa dahil hindi aware ang mga to na may sumusunod sa amin. Don't worry, Tay. Ngayon maranasan niyo na kaya kumapit kayo ng mabuti. Nakangiting saan ni Lexi. Biglang bumilis ang takbo ng dalawang sasakyan sa kanilang likuran. Doon lang napansin ni James kung ba't biglang nag-overtake si Lexi. Halos takasa naman ng kaluluwa ang dalawang sakay ni Lexi dahil sobrang bilis ang pagpapatakbo nito. Nagulat si Gerald at ang mga kasama nito nang mabilis tumakbo paatras ang kotseng sinusundan nila. Dahil sa bilis ng andar ng kanilang sasakyan, lumampas na sila dito. Mabilis na nagpreno at iniikot ang sasakyan. Labis silang namangha sa kakayahan ng driver ng kabilang sasakyan na kanilang sinusundan. Mukhang walang balak tumigil ang mga sumusunod sa atin. Nakangiting wika ni Lexi na tila natutuwa pa sa bagay paghabulan nila sa mga kalaban. Tay James, ilang po ba ang sasakyan ng aking asawa? Malumanin na tanong ni Lexi. Nasa 10 lang, Iha, at sa pagkakaalam ko may dalawang bagong sasakyan ang paparating sa sunod na linggo. Kampanting sagot ng matanda. Kung sa bagay, bariya lang naman to kay Cedric. Nakangiting wika ni Lexi. Pagkatapos sabihin yon, biglang kinabig na pakanan ang manibela. Malakas sa binangga ang kalaban. Tumalsik to sa gilid at saka nagpaikot-ikot. Bumaling si Lexi sa kaliwang bahagi ng kalsada at labis na kinagulat ng lahat ang ginawa nito. Tulad ng madalas niyang gawin sa kanyang mga laban, muling pinatakbo ang kotse. Halos pili pa rin nito at sa isang iglap, ang kalahati ng sasakyan nito ay nakapatong sa ibabaw ng sasakyan ni Gerald. Halos takasan ng kaluluwa si James at ang kanyang bodyguard dahil sa bilis ng mga pangyayari. Kasalukoy nakatagilid ang sasakyan dahil nakapatong ang mga gulong nito sa isa pang kotse. Hindi makalabas ng sasakyan sa Gerald at ang isa pang kasama nito dahil na-corner ito ni Lexi sapagkat nagkadikit ang kabilang side nito sa pader habang nakaharang ilalim ang sasakyan Lexi sa right side ng kotse nito. Minuto lang ang lumipas, dumating kaagad ang mga polis at di makapaniwala ang mga ito sa kanilang natatan. Kinausap ni James sa mga polis at nang malaman kung sino si Lexi, mabilis na nagbigay galang ang mga ito kay Mrs. Hilton. Pinagtulungan ng lahat na mabilis na sasakyan sa Gerald na makalabas ito ay muli silang nagkaharap ni Lexi. Naging seryoso ang mukha ni Lexi nang makilala ang lalaking kaharap niya ngayon ay hawak na ng mga polis. Sino ka? Bakit mo ako sinusundan? Seryosong tanong ni Lexi kay Gerald. Habang sa likod nito ay nakatayo si James ata at ang kanyang bodyguard. Makulong man ako, hindi ako titigil hanggat hindi nagbabayad ang kasalanan ng ina mo sa pamilya ko. Galit na sabi nito kay Lexi habang nanilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Labis na naguluhan si Lexi maging si Mr. James sa naging pahayag ni Gerald. Mabait ang mommy ko at minsan wala ko natandaang mainaway ito. Isa pa matagal na matay ang mommy ko. Paliwanag ni Lexi kay Gerald. Natigilan naman ang binata. Habang sinusuri ng mabuti ang mukha ni Lexi. Nagangalit ang mga bagang ni na Gerald dahil iniisip nito na gumawa lang ng kwento ang babaeng kaharap. Mag-ina nga kay ni Cynthia. Pareho kayong magaling magpanggap na inosente para marami kayong maloko. Nangiinsulto pa nito ang saan. Sakalang napagtanto ni Lexi kung anong ibig sabihin ng mga sinasabi ng lalaking kaharap. Sir, unang-una, hindi ko nanay si Cynthia. Siya ang pangalawang asawa ng daddy ko na sumira ng buhay ko. Kaya anumang atraso sa iyo ng mag-inang yon, wala akong pakialam dahil binura ko na sila sa buhay ko. Hindi niya sukat akalain na naisahan siya ni Chloe, kaya nagpuyo sa matinding galit ang kalooban nito. Walang nagawa si Gerald nang isakay na siya ng mga polis sa sasakyan ng mga ito. Malungkot na nakatanaw si Lexi sa papalayong lalaki. Sa totoo lang, nakaramdam siya ng awa para sa lalaki. Dahil katulad niya, sinira ni Cynthia ang buhay nito. Cedric's POV. Hayop ka?
Isang malakas na sundok ang pinakawalan na tumama sa pangan ng lalaking nagtangka sa buhay ng aking asawa. Bumagsak ito sa sahig at hindi ko magawang makatayo. Halos sumabog ako dahil sa matinding galit sa aking asawa. Nang malaman ko kung ano nangyari sa aking asawa habang patungo to sa aking kumpanya. Wala nagtangkang umawa sa akin kahit halos nabugbog ko na ito. Hindi nalalayo ang laki ng katawan nito sa akin, ngunit hindi man lang nakatama ang mga suntok nito na kanina pang sinubukan niyang gumante sa katulad. Para kung isang tigre na anumang oras mamlalaban habang nanggagalaiti ang aking mga bagang. Sisiguraduhin ko, mabubulok ka sa bilangguan. Nagkamali ka ng binangga? Galit na sigaw nito habang nanilisik ang mga mata na nakatitig sa lalaki. Isang kamay ang damantay sa balikat ito at saka masuyo kong tinapik na tila pinapakalma ko. Kahit hindi ko nalingon ito, kilala ko kung sino ito dahil tanging si James lamang ang may kakayahan na pigilan ako. Young Master, huminahan kayo. Maayos na ang kalagayan ni Senyorita Lexie kaya wala na kayong dapat pang ipag-alala. Nagbirin lamang siya sa akin na kailangan raw siyang puntan sa kanyang kondo dahil may importante daw kayong pag-uusapan. Mahinahong pahayag ni James. Ako nang bahala sa taong iyan. Sigurado ako sa iyo na hindi siya makakalabas pa ng kulungan. Patuloy pa nitong sabi. Inayos kong aking sarili at naghanda na para pa sa pagpunta sa kondo ng aking asawa. Matinding ka ba? Ang naramdaman ko na ibalita sa akin ni James ang nangyaring pagtatangka sa buhay ni Lexie. Talagang mapapatay kong taong to. Ang nakasama ng loob niya na pagtangka ng sasaktan ng asawa ko, sinisigurado ko na pagsisisihan nito ang kapangasan ng kanyang ginawa. Lumabas ako ng presinto na parang wala nangyari. Kahit papaano humupa ng galit na naramdaman ko dahil siguro naman sa akin ni James na nikatiting walang galas ang asawa ko. Tahimik na tinungo ko ang kinapaparadahan ng aking kotse at mabilis sa sumakay. 4:30 na ng hapon. Kagagaling ko lang sa trabaho kaya nakapang office attire pa ako. Nang mabalitaan ko nangyari ang aksidente, kagad ako napasugod sa presinto. Di ko na naabutan ang aking asawa dahil inihatid na ito ni James sa kanyang kondo. Lumipas ang 30 minutos, nasa tapat na ako ng isang matas na gusali. Nakadama ako ng pananabig nang maling masilayan ang magandang mukha ng asawa ko.